San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's Sa go! Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto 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 kay Atong Remo. Buenos días, amigos, amigas. Punto por punto kay Atong Remo. Good morning, good morning. Magandang umaga. Tanghali na pala, malapit na naman yung oras de peligro. Punto por punto kay Atong Remo. Ilang minuto na lang, pangal daw manan. Punto por punto Dagiti kakailyan mi. Atong Remo. Dagi ay kakailyan mi nga adatta, banbantay, turturod, iti Baguio Mountain Province. Naimbag, gabigat ka na kayo amin. Punto por punto kay Atong Remo. Yan.
So, araw na naman ngayon ng Huwebes. Petsa 18 ng buwan ng Hunyo. 26. Punto por punto kay atong Remo. Punto por punto kay atong Remo. At kagaya nga kahapon, di ba, pinagkwentuhan na natin kung ano yung mga nangyari kahapon. Yung nangyari doon sa pinagsurrender ng mga baril. Pinag-usapan din natin yung DSWD. At naputol tayo na diniscuss yung nangyayari dyan sa may Limahong Channel. Punto por punto kay atong Remo. So ulitin natin ipalabas natin ulit Engineer Nixon at makakasama nyo kami ni Engineer Nixon Dakal sa loob ng 1 oras. At siyempre yan, dito nyo lang mapapakinggan sa programang Punto por punto kay atong Remo. Punto por punto kay atong Remo. Ayan, yan tayo huling nag-usap kahapon. Nakikita nyo dyan sa inyong mga screen. Yung mga gustong mag-follow, ilagay nyo, type nyo lang yung sa YouTube, tapos type nyo DWGE. Makikita nyo na kung ano mga pinag-uusapan natin dito. At saka sa mga naglalakbay, yung mga radyo, i-type, i-search nyo lang 88.1 FM. Punto por punto kay atong Remo. Radyo paborito. Punto por punto kay atong Remo. Yan, So, sa lahat ng mga sumaybay sa ating YouTube, mababantayan nyo dyan kung ano yung pinapakita ho natin. Kasama ho natin dyan yung ating station manager na si Joey De La Cruz. Na kung saan ay naglalakbay ngayon. Kasama niya yung kaibigan natin, yung kanina na napakinggan nyo, si Joseph Bacani. Yan. Punto por punto kay atong Remo. Punto por punto kay atong Remo. Yung nakikita nyo dyan sa may screen, yan po yung boya. Ang trabaho niya yan, alam nyo yung pataw, di ba? Pag yung maglagay ka ng ikat, dayat, atan so pataw to. Tapian, naikarga ma may screen, litautan. Ngayon, idiretso mo nga, Engineer Nixon. Yan. Yung mga tao na nandun, na nadaanan namin, yan. Sige pa. Yung mga nadaanan namin dyan, mga Chinese, yan yung mga dami nila dyan na grupo. Mga Chinese national, ikon mo yan. Yan, mga Chinese national yan, na kung saan, mga kon lang yan, mga siguro apat silang sasakyan dyan, na mga SUV. At tinitignan kung ano yung ginagawa nila dyan, o hindi din natin alam kung yan nga yung mga proponent nung dredging program na ginagawa ng provincial government. Punto por punto kay atong Remo. Napansin din natin, kataka-taka na bakit ang tagal na yung mga barge, mga barko na nandyan
sa baybayin ng Lingayen Gulf na hindi naman alam. Pati nga yung Municipality of Lingayen, hindi niya alam kung anong pinaggagawa ng mga barko na nandyan eh. Punto por punto kay Atong Remo. Wala kahit na sino man ang nakakaalam kung ano ang ginagawa ng mga Chinese vessels na nandyan sa may Lingayen Gulf. Punto por punto kay Atong Remo. Basta yung sinasabi ko sa inyo kahapon na inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang isang Memorandum of Agreement or Memorandum of Understanding giving Governor Monmon Gico to negotiate dyan sa tinatawag nilang Flood Mitigating Control Program. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ano ang layunin? Napakaganda naman yung layunin nila. Flood Mitigating Program ng gobyerno. Ibig sabihin magdedredge sila dyan sa mga bukana ng mga kailugan ng lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. Which in fact, maganda yung objective ng provincial government. Dahil alam naman natin na ang ating mga kailugan ngayon ay talagang kailangan desiltation ang gagawin para lumalim ang ating mga kailugan at maganda ang daloy ng mga tubig. Punto por punto kay Atong Remo. Ngayon, binigyan ng Sangguniang Panlalawigan ng go signal, green light ang kung sino man yan na proprietor o sino man yung kontraktor, kung sino man yung naghakot dyan sa programa na yan. Ang problema, nung natanong natin si Vice Governor Mark Lambino, hindi niya alam kung sino yung kakontrata ng provincial government. Basta ang sinasabi niya, binigyan lang ng Sangguniang Panlalawigan ng go signal si Governor para makipag-negotiate. Punto por punto kay Atong Remo. Yan. So, natapos yung negosasyon. Diretso. Ang nakakapagtaka, umaabot na itong mga Chinese vessels, yung mga nandyan na mga barges, yung mga nandyan na mga draga ng kulang-kulang 1 taon na nandyan. Na siyempre siguro yung pagsisip-sip nila ng buhangin, medyo matagal yung proseso na ganyan, pero yung mga netizen at saka yung mga mangingisda dyan, naaapektuhan na. Punto por punto kay Atong Remo. Na ang ilan sa mga nakausap natin, medyo matumal na ang kanilang pangingisda. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Nung kinalakal natin, nilaliman natin ng mga pagtatanong sa mga tao na nakausap natin dyan sa may pangapisan. Sinasabi na, sir, matagal na, abayag lararatan niya, wag na ito gagawin na man, kikinira, sir.
may tawag tuman, may ipanuntunin baga tuman. Punto por punto kay atong Remo. Black sand mining. Punto por punto kay atong Remo. Paano mo na ibagay ang black sand mining tan sir eh? Tungkol, andita si katutay ibabaga dararatay yung taray, pati raramay mong tatrabaho loob na barko, si katutay gagawin na kuno. Punto por punto kay atong Remo. Wow, black sand mining. Punto por punto kay atong Remo. Eh kung maalala ho natin yan nung kapanahunan ng mga naunang administrasyon, nakasuhan ang mga ilan sa mga opisyal nang dahil yan sa programa na yan. Maganda yung intention pero iba ang misyon. Punto por punto kay atong Remo. So nakikita nyo yan sa screen niyan, meron doon sa dulo niya, nakita nyo parang meron siyang tawag doon yung siga amay pangkurkuroy, no amay mangkurkur kay papaya, di kaya man natan no ilidsag datan dalam na dayat o dyan seabed kurkuron tutay ken atay buwer ditan tapos amay tubo to diman nya nananangyo pa atan so managsipsip na araramay buwer kasumpaltutan araramay aka istambay ya Chinese vessel di manay ibiyahe datan di man i-transfer da at unong sa may balita kasi hindi naman natin nakita, hindi naman natin maprebahan na may ginagawa daw dyan sa mga vessel na yan na may mga separator. Punto por punto kay atong Remo. Ibig sabihin, apat daw di umano apat daw ang separator nung barko na yan na nandyan na nakalayag dyan sa Lingayen Gulf. Punto por punto kay atong Remo. Na may kinukuha siyang ore, may kinukuha siyang black sand, may nakukuhang nickel, may nakukuhang gold. Punto por punto kay atong Remo. Ngayon, umabot sa ating kaalaman na may ganyan nga. Pero hindi naman nire-report ng provincial government kung talagang yung mga balita na lumalabas ay totoo hindi. Punto por punto kay atong Remo. Punto por punto kay atong Remo. Beijing Coastal and Maritime Group na sana mabigyan nyo kami ng kalinawan dyan sa mga ginagawa dyan sa may baybayin ng Lingayen Gulf. At sana magkaroon ho tayo ng satisfaction sa mga ibibigay yung report sa amin. Punto por punto kay atong Remo. Hayaan nyo, dito sa programang Punto por Punto, pag may pinuntuhan tayo na isang paksa, asahan nyo na may katapusan ang kwento na yan. Punto por punto kay atong Remo. O kagaya yung ginawa natin kahapon nung sa DSWD. O, okay na. Yung pumunta dito sa himpilan, o inaccept na ng DSWD, pinagsasubmit na niya ngayon
ng mga requirements. Punto por punto kay Atong Remo. Kailangan, pag yung nagkwento ho tayo dito, kailangan hong may katapusan. Kailangan malaman natin kung bakit siya nag-umpisa, bakit siya nagsimula, at may pangwakas na usapin kung ito ba ay maganda o pangit. At least nag-umpisa tayo, may natapos tayo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. So, ibig sabihin, hindi pa ho tayo nagtatapos dyan sa usapan ng mga barko na nakalayag dyan sa may Save Lingayen Gulf. Punto por punto kay Atong Remo. Yan. Antabayanan natin. Bibigyan ho natin ng pagkakataon ng maritime, ang Philippine Coast Guard, na magbigay ng mga report. Wala tayo naririnig Punto por punto kay Atong Remo. Alangan naman na hindi nila alam kung anong nangyayari dyan. Punto por punto kay Atong Remo. Kunwari lang, hindi nila alam, hindi nila nakikita. Ibang usapan yan. Magkano? Punto por punto kay Atong Remo. So, yan. Antabayanan nyo yan. Ito, dito lang sa programang punto por punto, malalaman nyo lahat yan. At pupunta tayo doon sa usapin na pinag-usapan din natin kahapon, yung pagbisita ni Department of Public Works and Highways, DPWH, Department of Public Works and Highways, hindi Department of Public Works and Highways, hindi ho. Yan, si Secretary Dizon, na dumating ho siya nung kahapon o nung isang araw dito sa syudad ng Dagupan para tignan kung ano yung mga inirereklamo. Mantakin mo, nag-react yung secretary ng Department of Public Works and Highways na Secretary Dizon. Viral lang naging viral lang siya sa Facebook. Tignan nyo. Nung nakita nila yun, pinuntahan nila. I-play mo nga yung Engineer Nixon para makita natin. Unang-una. Yan. Ang kabigin-bigin ng Pangulo natin. Ang priority ng DPWH ngayon, finish the unfinished. Tapusin yung lahat ng mga nakatenga. Napakarami yan. Kasama na dito sa Dagupan. Ito nyo naman ito, nakatenga. Diba? Parang yung itsura parang yung kalye, kanal. Diba? Post mo nga, Engineer. I-post mo. So, Ano sinabi ni Secretary Vince Dizon? Finish the unfinished. Iyan ang mandato ng presidente natin. Ayan tignan nyo yung itsura ni Mayor Belen Fernandez. Sa lahat ng mga nanonood dyan, makikita nyo yung itsura nilang dalawa. So, pag hindi pa nag-viral yan sa social media, wala pa aksyon na gagawin ng tanggapan ni Secretary Vince Dizon. Punto por punto kay Atong Remo. Ituloy mo, Engineer. yun ang unang priority natin. So bago pa tayo mag-isip muna ng bago, tapusin muna natin yung hindi tapos. Okay, yun ang unang-una doon. So, ikalawa, lahat ng mga DE tsaka mga RD, stricto sila. Lahat ngayon kailangan may deadline. Lahat may deadline. Dati kasi walang ganun. Parang forever na lang. Tapos ang nangyayari, yung mga budget pa, patsi-patsi. So critical din yun. Kailangan yung budget, buo. Hindi yung tingi-tingi, kamukha nung sinasabi ni Mayora sa akin. Kasi kung ang budget tingi-tingi, hindi talaga matatapos yung project. Diba? So yun ang mga inutos sa atin ng Pangulo. Unahin muna yung mga hindi pa tapos.
Secretary, pero po silang isasagawa. Yan, i-post mo nga muna yan. I-forward mo yan, ha. Nakita nyo, ha. Yung lahat na mga kailangang tapusin. Ha? Yung tinapos nyo. Congratulations dahil natapos nyo yan. Ha? Yung Arsadon Road, elevation sa Barangay Mayumbo. Gaano lang baka haba yun? Wala pa namang 500 meters? Punto por punto kay Atong Remo. Sino ang nakakasakop na departamento ng DPWH yan? Second District Engineering Office na nandyan sa Lingayen. Punto por punto kay Atong Remo. Anong ginawa nyo? Nung sinabi ni Secretary na, gawin nyo yun. Wala pang 500 meters yung ginawa ninyo. Punto por punto kay Atong Remo. Ma-plus kayo, mabilis pa kayo sa alas 4 na kaya nyo palang gawin yun. Bakit hindi nyo magawa-gawa yung mga ibang proyekto? Punto por punto kay Atong Remo. Nagpakita lang kayo na kaya nyo umaksyon, pero tingnan nyo naman yung ginawa ninyo. Nakatulong nga kayo dahil siyempre kahit na hindi umuulan, bumabahayan sa may Arsadon Road. Inelevate nyo yan. Pero kung hindi pa nag-viral yan sa social media, hindi nyo pa aaksyonan. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Pero ganun pa man, dahil nandyan na, ang bilis ka di ba? Bago dumating si Secretary Dizon, tapos na yung proyekto. Punto por punto kay Atong Remo. Pakitang tao lang kayo Punto por punto kay Atong Remo. para may masabi lang kayo na natapos kayo, natakot kayo doon sa amo ninyo. Yan, kaya yun naman pala na gawin yan na mabilisan. Bakit pinatagal nyo pa? Punto por punto kay Atong Remo. At magbabalik ko tayo. 30 minutos na pala yung nakukonsumo natin. At magbabalik tayo pagkaraan ng ilang paalala. Punto por punto kay Atong Remo. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang ransunata. Dami yung... San ang puta-putang red informasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan. Binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga
ganda na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa. Kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, presidency at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo.
Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. 23 minutos labalay nakikira. At mayamay ni so akahilera siga tayo ya dapat ya simbatan. Dapat na pag-usapan natin sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Punto por punto kay Atong Remo. Naalala ko tuloy yung sinabi ni kapaborito Orly Idol Navarro ng Orly in the Morning. Araratahi kontraktor bilibak ba ito? Abay-bayag lalante asumpal nararata niya kung kontrata ginawa yo gagawin nyo lalaman. Punto por punto kay Atong Remo. Sino mat nga itihan nga makarorod iti kastoy nga kasasaad. Punto por punto kay Atong Remo. Nalpasan, inaramid yun, aramidin nyo manan. Punto por punto kay Atong Remo. Agkila unsasawa. Punto por punto kay Atong Remo. But in fairness talagang busy kayo. Busy kayo sa pagpapagawa ng mga proyekto. Meron nga yung nakita ko dyan. Isang hospital. Kailan lang napinturahan. Ngayon, pinipinturahan na naman. Punto por punto kay Atong Remo. Pangasinan, di galing. Punto por punto kay Atong Remo. Pero nakikita mo yung mga tao naman na walang kaalam-alam, walang kabuwang-muwang. Wow, boss, ang ganda nga. Talagang ganda ng kwan, ng ginagawa ninyo. Katatapos po lang na pininturahan. Pinipinturahan nyo na naman. Punto por punto kay Atong Remo. Agay lahat niya pa nagbilay mo. Punto por punto kay Atong Remo. Nathan, tapi ano kayo mapaga. Babantayan mi kayo. Na antutan araratay gagawin nyo dito na idalat-dat mimot dyan. Kasi kato'y trabaho mimot lante. May mambatikos kami kasi walay batikos kami. Pero nung maong gagawin nyo, batikos mimot kayo. Yasi kayo at walay gagawin yung kamaungan. Punto por punto kay Atong Remo. Alam nyo, nung nakaraang mga linggo, nabalitaan natin itong si Secretary Conrad Estrella, Secretary ng Department of Agrarian Reform na na-confine. No? At siguro sa ngayon, dahil hindi pa naman natin follower ho tayo sa kanyang vlog. And congratulations, Secretary Conrad Estrella, the third. Dahil umabot na ho ng milyon-milyon ang nanonood sa vlog mo. Punto por punto kay Atong Remo. At nakita nga natin siguro mga almost 2 weeks na ho yun na lumipas. Na kung saan nagpahayag ng suporta at pakikisa ang maraming netizen sa Pangasinan para sa agarang paggaling ni Secretary Conrad Estrella III matapos ang mga ulat hinggil sa kanyang kalagayan. Punto por punto kay Atong Remo. Sa iba't ibang social media platforms,
Bumuhos ang mga mensahe ng panalangin at pagnanais ng mabilis na paggaling para sa kalihim ng kagawaran ng reforma ng pangkasakahan. Punto por punto kay Atong Remo. At marami rin ang nagpahayag ng pasasalamat sa kanyang mga programa at serbisyo para sa mga magsasaka at mga komunidad sa kanayunan. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon sa isang netizen, umaasa sila agad na makabalik sa kanyang mga tungkulin si Secretary Estrella para maipagpatuloy ang mga proyektong nakalaan para sa sektor ng agrikultura at reformang pangkasakahan. Punto por punto kay Atong Remo. Patuloy namang nananalangin ang kanyang mga taga-suporta, kaibigan, mga kababayan sa Pangasinan para sa kanyang ganap at mabilis na paggaling. Punto por punto kay Atong Remo. Yan. So, tignan ho natin kung magaling na nga talaga si DAR Secretary Conrad Estrella. Play mo nga, Engineer Nixon. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at ganun din po sa mga doktor at mga nurses na nagsilbi sa inyong abang lingkod. Unti-unti pong bumubuti ang aking kalagayan at ngayon po, I'm back. And therefore, I am instructing all Department of Agrarian Reform Regional Directors, Provincial, City, and Municipal Agrarian Reform Officers to please reach out to our people in all earthquake-affected areas in Mindanao. Tayo po ay makipag-ugnayan sa ating mga kababayan. Wala po tayong pondo para sa kalamidad, ngunit gawin po natin ang lahat ng ating makakaya upang makapagsilbi sa ating mga kababayan. Yan po ay pinag-uutos ng ating mahal na Pangulo na lahat ng ahensya, lahat ng opisina ng gobyerno ay magkaisa upang makatulong sa ating mga kababayan. And I am also instructing all our high-ranking officials in the Department of Agrarian Reform, our undersecretaries and assistant secretaries, to please coordinate with our regional directors and other officials in the provinces affected by the earthquake and explore and let us use all means, provided it is under the provisions of the law, to provide all means so that we can serve our people, especially those who are affected by the earthquake, and of course ang ating mga agrarian reform beneficiaries at ang ating magsasaka. Nais ko rin kunin itong pagkakataon na ito na iparating sa ating mga kababayan. Kami po ay nakikiramay sa mga naiwan na mga nasawi dahil sa matinding lindol na nakaraan na nangyari. Daghang salamat. Assalamualaikum. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Daghang salamat, Secretary of Department of Agrarian Reform, Secretary Conrad Estrella III. Punto por punto kay Atong Remo. Ano kaya, napakinggan nyo, nakita nyo naman doon sa lahat ng mga nakatutok ho sa atin na may mga nakabidyo. Pag may YouTube ka, itype mo lang yung DWGE. Yan, makikita nyo na nakalive ho kami. Punto por punto kay Atong Remo. At makikita nyo rin dyan kung sino-sino yung mga pinapalabas naming mga video clips. Yan, makikita nyo. At saka sa yung mga naglalakbay, hindi nyo makita. Pero maganda rin. Pag yung tumatakbo ka, may sasakyan ka, ilagay mo yung cellphone mo sa harap mo. Basta dapat you must have to be very attentive on your driving.
Punto por punto kay Atong Remo. Baka mag-ayaw ko sa akin. Punto por punto kay Atong Remo. Mandaki mo yan, ha? Nasa hospital si Secretary Conrad Estrella. Pero ang tunilibangan, may trabaho to. Ang interne, kalamor, so may naan to, sa raramay abiktima, sa may agawa, yugyug, ditan parte na Mindanao. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Araratang ko mo, so dapat yun aligan. Yang gano wala kayo sa hospital, mantatrabaho kayo. Punto por punto kay Atong Remo. Ito si Secretary Conrad Estrella, naaamoy-amoy nga natin, ha, pag ang usapan sa politika, parang may mga nagsasabi daw natatakbo itong senador. Punto por punto kay Atong Remo. Pero meron din yung iba, gusto nilang tumakbong gobernador, itong si Secretary Estrella. Punto por punto kay Atong Remo. Pero malayo pa yan. Ano pa lang ngayon? Hunyo pa lang ngayon. Hindi pa nakakalahati. Punto por punto kay Atong Remo. Mantakin mo yan, no? June 18, 2026. Kailan ba ang eleksyon na susunod? Speaking of election, malapit na yung eleksyon ng barangay at SK. Mamaya, titignan ho natin dahil meron ho tayong imbitasyon dyan sa NEPO. At subukan ho nating makipag-ugnayan at makipagtalakayan kay Regional Director ng COMELEC, Commission on Election, Ready Barbar. Punto por punto kay Atong Remo. Para sa lahat ng mga tumatakbo, araramay untatagam, yagabaydan mansilbi kuno, ha. Puro atan mo, si babagay yung lanang. Basta numbatik kayo, mansilbi at balay kung inararo. Punto por punto kay Atong Remo. Kayo rong yumalat, saan ang nailay nununutan nyo? Punto por punto kay Atong Remo. Nununutan nyo lang, paano nyo nabawi aramay gastos yun? Punto por punto kay Atong Remo. Ay, kailangan klase bilay. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. 9 na minutos na lang ang natitira sa isang oras natin programa. At sana naman sa ating pakikipagkwentuhan, pakikibahagi sa inyo ng mga iba't ibang isyo, mga iba't ibang balita, nakadulot sana ho kayo ng magandang ehemplo, napag-aralan nyo rin kung paano ho ang kakagisnan
ng mga bawat sitwasyon na ating tinatahak araw-araw. Punto por punto kay atong Remo. Yan, oh. Mantakin mo, may nag-text sa akin dito. Sabi niya, maganda pag si Secretary Conrad ang tatakbong governor. Punto por punto kay atong Remo. Sabi ko nga, malayo pa ho yan. Saka na lang natin pagkwentuhan yan. Kung sino nga ba ang tatakbo sa 2028. Punto por punto kay atong Remo. Siguro itong nag-text na to, medyo may galit kay Governor Gico. Punto por punto kay atong Remo. But anyway, speaking of the governor, naka 3 taon at saka ilan na? Pang-4 na taon na niya ngayon, no? Engineer Nixon, pang-4 na taon na si governor, ano? Di ba? Naka-4 na siya. 4 na taon. Mamaya, tignan mo natin kung hihimayin natin isa-isa bago sumapit yung eleksyon kung ano na ang nagawa ng nakaupong gobernador ng Pangasinan. Punto por punto kay atong Remo. Ang pinakahuling ulat, puro sa yung PhilHealth. Punto por punto kay atong Remo. Balita ko, mahigit 10 na ata na mayor ang nag-disengage sa PhilHealth program ng provincial government. Punto por punto kay atong Remo. Ano kaya ang dahilan na? Bahala na kayo dyan. Punto por punto kay atong Remo. Punto por punto kay atong Remo. I-play mo nga yung gusto ko lang pasalamatan yung Poso Chief ng Ordaneta City na si former police officer Francisco Palong Serapica. Alam nyo, para malaman nyo rin kung ano yung katauhan namin nitong si Manong Palong, kung tawagin ko yan dahil ito po napakasimpleng tao, marunong hong umintindi, lalong-lalo na sa mga mahihirap ang buhay. Engineer, pakiplay mo nga yung video clip ni Francisco Serapica dahil hindi lang ho iilang beses na ang mga nakakapulot ng pera, lahat ng mga bagay na napupulot nila, binabalik ho doon sa kanyang tanggapan bilang isang Poso Chief. Panoorin nyo natin. Yan. Yang Nicolas, area niya doon sa mga pasista. Tapos apa hindi ka pasista. Bakit hindi ka kaya mo yan? Ito, maraming nagsasabi, pang-apat na. Pang-apat, pang-guro. Binabalik ko. Ito, mga cellphone. Wallet, pati cellphone. Ito lang din sa cellphone para hindi ka makita na ng honest na tao. Michael John Nicolas. Ang tuna ng Kristen tuna. Pero ka dyan ang buhay kay Nasipit kami na tao. Supli. May kabalo na nakoy na supli yan. Kaya nakoy na yung tuna nagpapugin yung friendship natin. Yung maraming mong mamain. Gusto lang dito. Pag ka mala kay boss, dumigat yung shoutout siya. Boss dumigat yung sige, yung shoutout mo. Sino ka? Okay, so
Kasi mga bumalik tayo. Bumalik tayo. Bumalik tayo. Bumalik tayo. Punto por punto kay Atong Remo. So bahagya lang ho yung pinakita ho natin na ginagawa ng isang poso chief dyan sa siyudad ng Urdaneta City. So saludo ako sa iyo, Manong Palong, Francisco Serapic, sa disiplina na ipinapakita mo sa mga tauhan mo dyan, being the poso chief of Urdaneta City. Punto por punto kay Atong Remo. Yan dapat tularan ng mga ibang poso chief din na kailangan bago nyo i-deploy yung mga tao nyo dito sa Dagupan na may grabe dyan sa may harap ng Old City Hall. Merong isang poso dyan na ano ba apelyido nun, nakalimutan ko yung apelyido niya na pati mga pulis pati mga nakasibilyan na pulis, grabe ang istrikto nito. Hindi ko maintindihan kung bakit. Punto por punto kay Atong Remo. Doon sa may angkong paparada ka, tapos pag yung lumampas yung gulong mo lang kunti lang na lumampas, may ticket ka na. Punto por punto kay Atong Remo. Ang galing ng puso ng Dagupan. Punto por punto kay Atong Remo. Hayaan nyo, mamaya may pagkakataon ho tayo, ibibidyo ho natin kung bakit ganoon ang ginagawa niya. So, wala na ho tayong sapat na oras at maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsama ho sa ating programa. Hanggang bukas at nakasama ho natin sa technical side si Engineer El Presidente Nixon Dacal. At ito po ang inyong tagapagbalita. Ito po ang nakasama nyo sa araw na ito ng Huwebes, June 18, 2026. Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, Manluto Kila! Alas 11 la! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City.